Yun oh. Good morning mga master. Mga bisikleta iglesia tang yan. Isa Rogue 360. Mga kaiba tango yan si Lumer, si Troy, at si Jerome. Tara, ride na. Morning, Lord. Diyan na, sa kanan na oh. Kanan na. Inat na simbahan Saint Rafael the Archangel Parish. Liglang po yan sa San Antonio Poblacion, Pili, Camarines. Pamahaw muna, liglang po yan sa Inutan Kang 101 Shopping Center. Liglang po yan sa may sentro. Pangluwang simbahan, Saint Bernard Habot Parish, Ocampo, Camarines. So, bigyan na po yan sa may Ocampo proper. Mawala ko po duman sa 7-Eleven. Pangatulong simbahan, Saint Clare of Assisi Parish, Tigaon, Camarines. So, sa inyo ka na po yung Tigaon proper along the highway. Pinalat niya. Nawalat ako doon ah. Hindi kita mga agyo. Atchan. Diyan sa may PNB.
Pang-apat na simbahan, St. John the Baptist Parish, Goa, Camarines Sur. Katait ng kang LCC Goa, nasa may Goa Centro. Sa oras na ni naghanap kami makakanan na early lunch kami ang Goa to Tinambak nasa 25 kilometers ang layo, tas didikit pa ang makakanan sa Maagyan. Ride ulit, halos mga 30 minutes lang kami nagpapalo. Tinabagtas mo ngayon ang Goa to Tinambak Road. Nasa 25 kilometers pa. Ang kabanga kani parang roller coaster pero kadaklat po ako. Isang kabanga man, kadaklat mo lusong na lang pati Tinambak Road. Approaching po ito ngayon sa Saro sa pinaka matarik na ahon. Urbada po ini. Kaya ingat-ingat lang. Yun yung portion na tapos na yung mga ahon. Puro palusong na kami kalakdan. Kiara ni Bana ng mga master. Tinambak na po ni. Kaya nga lang kami saglit na may kinupunta kami barkada ni Tagadigni. Galimang simbahan, Santo Niño Parish, Kiara ni Bana, Tinambak, Camarines Sur. Sa inutan lang ni kang elementary school. Along the highway man lang.
Ika-6 na simbahan, St. Pascal Bible Parish. Nasa may sentro lang ng Tinambak. Ay, yung barabaan. Kila 100 kilometer. Ika-7, Our Lady of La Fortiria Parish, Calabanga, Camarines Sur. Nasa sentro lang din kang Calabanga. Our Lady of Immaculate Conception Parish Church, Kipayo, Calabanga, Camarines Sur. Ika-8 simbahan, Our Lady of Holy Rosary Church, Bumbun, Camarines Sur. Nasa may sentro lang ni kang Bumbun, sa likod kang covered court. Ika-9 na simbahan, St. Anne Parish Church, Magaraw, Camarines Sur. Marami lang sa may munisipyo, along the highway lang. Ika-10 simbahan, Our Lady of Prompt Succor, Kanaaman, Camarines Sur. Arani lang sa boundary kang Kanaaman at Naga City. Huling simbahan sa Bisikleta Iglesia, Our Lady of Peña Branco Shrine, Naga City. Salamat sa Panginoon sa lakas na binigay niya at sa gabay. Lagi kaming safe sa mga rides namin. Diyos mabalos po sa Indogabos.